What's up mga kaparkers? Yan, may naluto na tayong isang napakasarap na ulam. Wala tayong ginawa kapag cook, kundi magluto. So, kaya yan, pakisubscribe na lang kung gusto nyo matikman ang aking maluto. Ang iyong lingkod, Barbero Vlogger, pakisubscribe na lang ang aking channel. Huwag kalimutan pindutin ang bell button and then subscribe and like and then share na lang. Maraming salamat. Thank you.